Sa ating headlines, susunod na community quarantine status ng bansa sa Oktubre, inilahad na ng Malacanang, Metro Manila at ilang probinsya mananatili sa General Community Quarantine. Lanao del Sur, isa sa ilalim naman sa Modified Enhanced Community Quarantine. Kaso ng COVID-19 sa bansa, pumalo na sa 309,303. Bagong naitalang kaso sa Metro Manila, buwaba na lamang sa 628. Grupo ng mga jeepney drivers kwestiyon sa Korte Suprema ang pagbabawal sa karamihan sa kanila na gobyerno na makapagbiyahe ngayong pandemya. Pangulong Duterte inaming binalak ng mag-resign dahil sa hindi matigil-tigil na korupsyon sa bansa. Pero ilang senador naniniwalang hindi na kailangang magbitiw ang Pangulo. Malacanang walang planong ipagbawal ang paggamit ng Facebook sa bansa sa kabila ng pagpuna ng Pangulo sa social media app. COMELEC Chairman Sheriff Abbas tiniyak na tuloy ang eleksyon sa 2022. Sa balitang abroad, US President Donald Trump at kanyang katunggali sa eleksyon na si Joe Biden naghahanda na para sa kanilang face-off sa kauna-unahang presidential debate. Magandang gabi, Pilipinas. Sa detalye ng ating mga balita, inilahad na ng gobyerno ang susunod na community quarantine status ng bansa sa loob ng isang buwan. Pahan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa pulong kagabi sa Malacanang. Ang mga bagong quarantine classification sa bansa sa report ni Vin Pascua. Inanunsyo na ang mga bagong quarantine classifications sa bansa simula Oktubre 1. Ginawa ito sa pulong kasama si Pangulong Rodrigo Duterte sa Malacanang, isa sa ilalim sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ, ang Lanao del Sur kasama na ang Marawi City. Mananatili sa General Community Quarantine o GCQ ang Metro Manila kasama ang mga probinsya ng Batangas, Tacloban City, Iloilo, Bacolod at Iligan City. Ang natitirang bahagi ng bansa ay sasailalim sa mas maluwag na Modified General Community Quarantine o MGCQ. Ang pinakamataas na community quarantine classification ay MECQ. Para sa isang lalawigan, ito po ang Lanao del Sur, including Marawi City. At anim naman po ang isa sa ilalim sa GCQ. Ito po ang NCR, Batangas, Tacloban City, Bacolod City, Iligan City, at Iloilo City. Habang ang natitirang 78 na probinsya at mga highly urbanized cities and independent component cities ay nasa ilalim ng MGCQ. This is actually the lowest community quarantine status, Mr. President, just before it progresses into the new normal, so to speak. Para po sa Iloilo City, ang previous classification nila na MECQ ay ipapatupad na lamang hanggang sa katupasan ng September. Ang kanilang bagong classification na GCQ ay papatupad mula sa October 1 at batay na rin sa updated data at rekomendasyon ng kanilang pamunuang lungsod. Ang bagong quarantine classifications ay tatagal hanggang October 31. Una nito, nanawagan ang Metro Manila mayors maging ang mga eksperto mula sa University of the Philippines Octa Research Team na palawigin pa ang pagpapatupad ng GCQ para maipagpatuloy ang pagbaba ng naitatalang kaso. Para sa Eagle News, Ven Pascua, we live in interesting times. Pumalo na sa 309,303 ang kabuang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Ito ay matapos makapagtala ang Department of Health ng 2025 na bagong virus infections. Mayorya ng mga bagong kaso ay mula pa rin sa National Capital Region.
subalit bumaba na lamang sa 628 new cases. Sinundan ng Cavite na may 279 new cases, Negros Occidental na may 218 new cases, Laguna na may 108 new cases, at Bulacan na may 102 new cases. Nakapagtala naman ang DOH ng 290 na bagong gumaling mula sa COVID-19. Dahil dito, umakyat na sa 252,930 ang kabuang bilang ng nakarecover mula sa COVID-19 sa bansa. Nakapagtala naman ng DOH ng 68 na bagong nasawi dahil sa virus. Ayon sa DOH, sa bilang na ito, 49 ay nasawi ngayong Setyembre, 12 noong Agosto, 4 noong Hulyo, 2 noong Mayo at 1 noong Abril. Sa ngayon, pumalo na sa 5,448 ang kabuang bilang ng mga nasawi dahil sa COVID-19. May 10 namang inalis ang DOH mula sa kabuang bilang ng kaso ng COVID-19 na kanilang nai-report, kasunod ng kanilang nagpapatuloy na validation at paglilinis sa kanilang listahan. Ikalawang swab testing laboratory ng lungsod ng Manila na matatagpuan sa Santa Ana Hospital binuksan na. May report si Madeline Villar Moratillo. Bilang bahagi ng mas pinalakas na COVID-19 response ng lokal na pamahalaan ng Maynila, binuksan na ang ikalawang swab testing laboratory ng lungsod na matatagpuan sa Santa Ana Hospital. Ayon kay Manila Mayor Isko Moreno, dahil sa dalawa na ngayon ang kanilang swab testing laboratory, kaya na nilang makapagproseso ng 1,000 test kada araw o 30,000 test sa isang buwan. Malaking tulong aniya ang pangalawang laboratorio na ito sa mass testing capacity ng lungsod. High impact siya in such a way that from our regular 1,490 a day, we can go as up to 1,000 tests a day. So in a good day, we can reach as many people as possible, and at the very least to give them peace of mind after turning negative. Kung magpopositibo man aniya, bukas rin ang mga quarantine facility ng lungsod. If positive, at least we can modestly say that we have enough facility so far with the numbers. Alam niyo naman, I don't want to put that on these things, no? But so far maganda naman yung aming capacity rate. Ang ikalawang molecular laboratory na ito ng Manila LGU ay naitayo sa pagkikipagtulungan ng Ayala Group of Companies, habang ang mga makina naman ay mula sa national government. Dalawang makina. Office of the President, DBM, and DOH. Gaya ng kanilang mga COVID-19 testing center, libre din ang pagpoproseso ng swab test sa kanilang dalawang laboratorio. Ayon sa alkalde, kasama sa kanilang prioridad sa mass swab testing ang mga market vendor sa lungsod. Sila kasi aniya ang isa sa maraming nakakasalamuha dahil halos lahat ay nagpupunta sa mga pamilihan para bumili ng mga pangunahing pangangailangan. Sa datos ng Manila LGU, nasa 15,835 ang kabuang COVID-19 cases ang kanilang naitala. Pero sa bilang na ito, 699 na lamang ang active cases, habang may 14,641 naman ang nakarecover na mula sa virus. Meron namang 495 ang nasawi dahil sa COVID-19. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Binuksan na ang pinakamalaking mega quarantine facility sa Metro Manila na nasa Parañaque City. Ang quarantine facility na ito ay mayroong 525 bed capacity. Ayon kay DPWH Secretary at Isolation Czar Mark Villar, sa pamamagitan ng bagong bukas na quarantine center na ito, ay umaasa silang mahihikayat ang mga mild at asymptomatic COVID patients na nasa Metro Manila at kalapit lalawigan na magpa-isolate sa labas ng kanilang bahay. Kasunod ng patuloy na pagtaas ng naitatalang COVID cases sa Metro Manila, ay mas pinalalakas pa ng pamahalaan ang isolation capacity ng bansa. Nagpasalamat naman si Villar sa malaking tulong ng mga nasa pribadong sektor sa pamahalaan sa pagtatayo ng mga karagdagang isolation facilities. Ayon kay DPWH Undersecretary Emil Sadain,
Nasa 603 isolation at quarantine facilities na nasa iba't ibang lugar sa bansa para sa COVID-19 patients ang kanilang tinatrabaho ngayon. Nagtatayo rin anya ang DPWH ng mga off-site dormitories para naman sa mga medical frontliner. Dinagdagan pa ng Hope to Community Caring Facility sa Quezon City ang bed capacity nito para sa probable at suspected COVID-19 patients. Ayon sa city government, ang nasabing pasilidad ay para sa mga COVID-19 patient na kailangang sumailalim sa quarantine. Dito rin ina-accommodate ang mga COVID patient na naghihintay ng resulta mula sa community-based testing center. Mayroong 4 na Hope Community Caring Facilities. Ang lokal na pamahalaan na maaaring mag-accommodate ng 70 hanggang 215 beds o higaan. Sinabi ng pangasiwaan ng Hope to Community Caring Facilities na mahigpit nilang ipatutupad ang admission protocol para sa mild COVID positive patients at persons under investigation. Iginiit ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases na ang mga coronavirus disease o COVID-19 patient na symptomatic o mayroong mild symptoms ay dapat na isailalim sa quarantine facility na pinagtibay ng pamahalaan. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na niratipikahan ng IATF ang desisyon ng Technical Working Group na ipagbawal ang home quarantine sa mga COVID-19 patient na asymptomatic at walaan ng exemption dito. Ang tanging exemptions dito ay ang mga pasyente na ikinukonsiderang vulnerable o ang mga mayroong comorbidities na kinumpirma ng local health officer. Kabilang din sa maaaring i-exempt ang mga minor, senior citizens na may underlying health conditions, mga buntis o nagbe-breastfeed at persons with disabilities na hindi nila kayang alagaan ang kanilang sarili o mga immunocompromised. Nag-ratify din po ang IATF ang mga sumusunod na desisyon ng Technical Working Group. Una, para sa confirmed, asymptomatic at mild COVID-19 cases, kailangan ng facility-based isolation. Meron po mga exceptions, no? Yung mga pasyente na considered vulnerable o may comorbidities as confirmed by the local health officer, kinakailangan po sila ay minor, senior citizens, may mga underlying health conditions, mga buntis, persons with disability na hindi kayang alagaan ng sarili at immunocompromised. Di na pasyente, no? At ang kanyang tahanan ay sumusunod sa conditions para sa home care checklist ng Department of Health and Department of Interior and Local Government. Ibig sabihin po, may sariling kwarto, may sariling banyo, at walang kasamang mga merong comorbidities or mga buntis or seniors. Ang ligtas COVID-19 centers sa lugar ay, kung ang ligtas COVID centers sa lugar ay fully occupied as confirmed by the local regional task force at ang local government unit ay walang sapat na isolation facilities. Siyempre naman po, kung wala talagang available, exception po yun to the rule. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng COVID cases sa bansa, tiniyak ng Department of Health o DOH ang sapat na supply ng RT-PCR test kits. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, ang supply ng RT-PCR o swab test kits ng pamahalaan ay sapat hanggang Disyembre. Kasabay nito, kinumpirma ni Berhere na kasama sa pinaglaanan sa ilalim ng proposed 2021 budget ang pambili ng karagdagang supply ng swab test kits. Bukod dito, may mga nagdo-donate din anya ng RT-PCR kits sa pamahalaan. Sa ngayon anya, mga supply ng swab test kits ay nasa mga warehouse habang ang iba ay nagagamit na ng mga laboratorio o testing center ng pamahalaan. Batid naman anya ng gobyerno na kritikal at kailangan ang RT-PCR test kits sa COVID-19 response. Ang RT-PCR test kits ang itinuturing na gold standard pagdating sa COVID testing. Mga patapong washing machine at dryer, ginawang hand washing facility ng isang paaralan sa Angat, Bulacan. Si Eagle News correspondent Beteliza Paguntalan sa detalye.
Dahil sa COVID-19 pandemic na uso sa mga establishmento tulad ng mga paaralan ang hand washing facility bilang pagsunod sa sanitation protocol ng DepEd. Ngunit dahil sa may kamahalan ito, imbis na bumili ay nakakuha ng idea sa social media si Sir Edwin de la Cruz, ang principal ng Dr. Antonio C. Villarama Elementary School sa Marongko, Angat, Bulacan, ng ukol sa patapong washing machine na kinonvert sa dishwashing area. Kaya nanawagan siya sa mga teacher at parents kung sino-sino ang mayroong patapon ng washing machine. At may isang parent ang tumugon na ang kanyang asawa ay gumagawa ng mga sirang washing machine. Nagbigay sila ng 2 sirang washing machine at ang isang parent naman ay nagbigay ng sirang dryer na mas maliit kaya mas akma ito sa kinder student. Ang iba pang parts ng converted hand washing facility na ito tulad ng lababo at gripo ay binili na nila upang mas komportable itong gamitin. Pintura na lamang ang kulang, presentable at ready to use na ito ng mga mag-aaral kung sakaling makabalik na sila sa paaralan. Sa kasalukuyan, mga magulang pa lamang na kumukuha ng mga module at libro para sa kanilang mga anak ang nakakagamit ng converted hand washing na ito. Patuloy ring ipinatutupad sa nasabing paaralan ng COVID-19 protocol na temperature checking, social distancing, proper wearing of face mask, face shield at contact tracing bilang pag-iingat sa nakahahawang sakit. Para sa Eagle News, Bethely sa Paguntalan, we live in interesting times. Abangan, balik pasada ng mga provincial bus, ikinatuwa ng mga commuter. At no beep card, no ride policy, ipatutupad na sa mga bus sa ilalim ng EDSA busway system simula sa October 1. Yan at iyo pang balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Congratulations! Lloyd Sarausos! Pinangako ko rin sa sarili ko na kahit anong mangyari, kahit ilang beses madapa, babangon at babangon ako para abutin ang aking pangarap. Eric and Jenny Morandarte! Makikita mo yung pagmamahal kapag magkasama kayong kumakanta. Mas na kumakanta kami ng mula sa puso. Purple Heart! Here I am joining Tagi sa Nanggaling, hoping that the judges will also see the star in me. 3 contenders ang magtutunggalian sa kantahan. Abangan natin kung sino kina Lloyd Sarausos, Eric and Jenny Morandarte at Purple Heart ang unang pwesto sa quarter elimination. Tagi sa Nanggaling Part 2 is co-presented by Cooper, an expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Our sponsors, BDO, we find ways. JRC Industrial Sales, RS Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. Chris Rack Enterprises, Victory Carpentry, DOP Asiatic Pest Control Services, and AUB, Aspire for the Future, in partnership with New Era University ETF, Expanded Tertiary Education, Equivalency and Accreditation Program. Embrace Cafe, we embrace differently abled persons. Hello there, I'm Alfred, and I'm a graduate of Bachelor of Science in Computer Science, batch of 2008 in New Era University. I'm currently working as an operations analyst in Autodesk. Hi, I'm Earl Escanio, and I graduated with Bachelor of Science major in Computer Science in 2010. I am a consultant at Trinity Consulting, LLC. Hi, I'm Ivy Nakatagal, Bachelor's in Computer Science graduate, year 2010. I'm currently working as a cybersecurity analyst in one of the largest telco here in New Zealand, Coast Park, NZ. I'm Jofran David Riega, a BS Computer Science graduate here in 2015. As a legal analyst, I am tasked to read U.S. cases, specifically civil torts cases. I am Melanie Rico Hermosity, a Bachelor of Science in Computer Science graduate, year 2006. I'm currently a software quality assurance engineer
at FBI systems here in Maryland, United States. I'm Renzo Cruz. I'm a graduate of PS Computer Science, year 2012. I'm currently working abroad, and I'm working as a senior cybersecurity consultant who specializes in digital forensics and incident response. And I am part of a national security in one of the countries here in the Middle East. I am inviting everyone to study at New Era University to legit true grit. Be brilliant in the new era. Study now at New Era University. Excellence, Discipline, Service to humanity. Balik pasada ng mga provincial buses, ikinatuwa ng mga pasahero. Social distancing at iba pang health protocols dapat may patupad ng mahigpit ayon sa isang grupo ng mga mananakay. Si Eden Santos sa detalye. Welcome sa mga pasahero at operator sa muling pagbiyahe ng mga provincial bus. Ito ay matapos buksan ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang 12 modified provincial routes na papasok at palabas ng Metro Manila mula Region 3 at Region 4A. Ayon kay Attorney Ariel Inton, founder ng Lawyers for Commuter Safety and Protection, malaking ginhawa ito sa mga pasahero na araw-araw bumibiyahe galing sa mga karatig probinsya at nagtatrabaho sa Metro Manila. Anya, naging mahirap, magastos at delikado sa mga kababayan natin ang bumiyahe noong nawala ang provincial buses at UV Express dahil mga kolorum ang sinasakyan nila na bihirang sumunod sa social distancing policy. Malaking bagay para sa mga commuters ang pagbabalik ng mga provincial buses dahil maraming everyday commuters ang mabibiyayaan dito. Yung mga everyday commuters, ito yung mga nanggagaling sa mga karatig probinsya, no? Na araw-araw bumabiyahe papasok ng Metro Manila dahil nandito kanilang mga trabaho. So nung nawala yun na provincial bus at hindi pa rin makabiyahing UV Express, ang naging alternatibo nila ay sumakay sa mga kolorum, no? O kaya sarili nilang sasakyan na ang gamit, kaya naging mas magastos sa kanila dahil sa gasolina, parking at toll fee. O kaya naman ay tumira na dito sa Metro Manila sa mga kaibigan o kamag-anak at nalayo sa pamilya. Kaya with the return of the provincial buses, welcome ito para sa mga everyday commuters. Gayunman, nanawagan ng LCSP na istriktong health protocols ang ipatutupad mula sa pagsakay ng bus hanggang sa pagbaba ng mga pasahero. Giit ni Inton, dapat paigtingin din ang contact tracing lalo't mas malawak na ang pinanggagalingan ng mga pasaherong sumasakay sa mga bus. Isang concern natin ay yung contact tracing sa mga pasahero at saka yung lilipatan, no? Yung sasalo dahil kung doon manggagaling sa probinsya, pagdating dito sa Metro Manila, sa PTEX from the south, Araneta bus terminal from the north, yun contact tracing sa paglipat o doon sa sasalong sasakyan, no? Importante yun. Dahil kung ano yung ingat natin na doon sa pagpinanggalingan sa probinsya, ganun din dapat ang pag-iingat natin pag nandito na. No? Ganun din naman, pagkagaling dito, kung ano ingat natin dito sa Maynila nang galing, ganun din ang ingat natin pagdating dun sa probinsya na kanilang destinasyon. Umaasa ang grupo na sa unti-unti at ligtas sa pagbabalik operasyon ng mga bus ay maisasalba na ang naghihingalong transport sector para sa kapakanan ng mga pasahero.
Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Simula October 1, ipatutupad na ang no-beat card, no-ride policy sa mga pampublikong bus sa ilalim ng EDSA busway system. Ayon kay Transportation Assistant Secretary for Road Transport and Infrastructure Steve Pastor, ang nasabing polisiya ay bahagi ng karagdagang safety measures ng ahensya para mabawasan ang pagkalat ng virus. Samantala, hinimok naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga pasahero sa EDSA busway na loadan na ang kanilang beep cards para maiwasan ang aberya sa pagbabayad oras na ipatupad ang nasabing fare collection system. Grupo ng mga jeepney drivers kwestiyon sa Korte Suprema ang pagbabawal sa karamihan sa kanila ng gobyerno na makabiyahe ngayong pandemya. May report si Moira Encina. Nagpasaklolo na sa Korte Suprema ang isang grupo ng mga drivers ng tradisyonal na jeepney na bigo makabiyahe ngayong pandemya. Sa kanilang petisyon, hiniling ng National Confederation of Transport Workers Union at 16 na tsuper at operators ng jeep mula sa Mandaluyong at Maynila na ipawalang bisa ng Supreme Court ng ilang memorandum circulars at guidelines na inisyu ng LTFRB, DOTR at IATF. Nais din ng grupo na magdaos ang Korte Suprema ng oral argument sa kanilang petisyon. Iginit ng mga petitioners na nalabag ang karapatan ng mga jeepney drivers na makapagtrabaho at magkaroon ng sapat na ikabubuhay o adequate standard of living dahil sa pagpapahinto sa kanilang makapasada. Nilabag din daw ng mga sabing kautusan ng gobyerno ang Equal Protection Clause, separation of powers at due process dahil sa pagsuspende sa biyahe ng mga traditional PUJs o public utility jeepneys. Kinwestiyon din ng mga petitioners ang pag-discriminate ng mga respondents sa mga traditional na jeep. Ayon sa grupo, pinayagan ng unti-unti ay ibang public transportation makabiyahe pero na-single out ang mga traditional jeepneys nang walang sapat na basehan. Busod ng pagkawala ng kita, napilitan daw ang marami ng mga tsuper na mamalimos sa lansangan dahil wala na mapakain sa kanilang pamilya. Mayroon naman iba na nanirahan na lamang daw sa kanilang jeep. Bangmat ang ilang petitioners ay nakakabiyahe na, pero limitado lamang ang kanilang ruta kaya kaunti lang din ang pasahero. At nagkaroon din ng dagdag na gastos para makatugon sa mga health protocols. Ipinunto pa sa petisyon na kahit tigil pasada ang jeep at iba pang public transport ay patuloy pa rin ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Para sa Eagle News, Moira Encina, we live in interesting times. National Food Policy ng Duterte Administration natutugon sa kagutuman sa bansa na pinalala pa ng COVID-19 pandemic. Isinasapinal na at inaasahang ilulunsad sa October 16 ng Interagency Task Force on Zero Hunger. May report si Eden Santos. Tuloy-tuloy ang trabaho ng Interagency Task Force on Zero Hunger sa pagbalangkas ng National Food Policy ng gobyerno para sa pagtugon ng kagutuman sa bansa. Inaasahang sa Oktubre 16, kasabay ng pagunita sa World Food Day, ay mailalabas na ang mga polisiya na magbibigay ng tugon sa problema ng kagutuman, hindi lang sa panahong ito ng COVID-19 pandemic, kundi para ito ay tuluyang mawakasan. Ayon kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, head ng Zero Hunger Task Force, kabilang sa mga isyung target matugunan ay ang food production, food accessibility and availability, nutrition at food sustainability and resiliency. Batay sa isinagawang mobile survey ng social weather stations noong September 7 hanggang 2020, 7.6 milyong Filipino ang nakaranas ng involuntary hunger sa loob ng 3 buwan. The figures validate the views of experts, warning us that following the COVID-19 pandemic, the next biggest challenge we will need to overcome is hunger. Tuloy-tuloy po ang pagre-review at pag-finalize ng iba't ibang bahagi ng NFP para matugunan nito ang problema ng kagutuman. We want to come out with a policy framework that will not only address the immediate impact of the pandemic on hunger, but will also provide a long-term strategy to eradicate hunger by 2030. Some might say it is more challenging now to fight hunger amidst a public health emergency as we are battling two fronts. But if we ensure
that all the mechanisms are properly executed, I'm confident that we will be able to resume the progress we have made. Tiniyak naman ng opisyal na may mga umiiral na programa ang gobyerno katuwang ang iba't ibang ahensya para matugunan ang kagutuman. Kabilang dito ang mga programa para sa mga magsasaka at mangingisda. Supplemental feeding program na inaasahang magsisimula sa oras na magbukas ang klase sa October 5, gayon din ang cash for work programs, emergency subsidies, at paglalaan ng pondo para sa micro, small and medium enterprises sa pamamagitan ng banking sector upang muling pasiglahin ang ekonomiya at magbigay ng kita sa mga apektadong pamilya. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Telcos muling pinunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa hindi maayos na serbisyo. May report si Vic Sumintak. Muling binanatan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga telco service provider sa bansa. Sa kanyang Talk to the Nation, sinabi ng Pangulo na hanggang ngayon ay nananatiling pangit ang serbisyo ng mga telcos, lalo na sa internet connections. Ayon sa Pangulo, ngayong nalalapit na ang pagbubukas ng klase sa October 5 at magiging dependent sa electronic gadget ang sistema ng edukasyon dahil sa pandemya ng COVID-19. Inihayag ng Pangulo na ginagawa lahat ng gobyerno ang paraan para mapagaan ang pagkuha ng mga permits ng mga telcos sa mga local government units para makapagtayo ng karagdagang tower at mapalakas ang signal ng internet. Nakiusap ang Pangulo sa mga telco service provider na ayusin naman ang serbisyo sa mga subscriber. But itong the eternal complaint ever since telco came into being, it has been the agony of the Filipino people. Why until now ang telcos natin is very poor. Far and wide in between the years of its introduction, ang telco from the beginning, or the telcos, right from the beginning, were already being complained of as not delivering the money's worth of the people. I don't know how to go about this, but I just appeal to yung mga telecommunications to can you do a better job? Is there life after this kind of service that you are delivering to the public? Kasi kung kaya ko lang na mag-isang salita nandyan na kaagad, matagal na itong tapos itong problema ng Pilipinas. And even in the matter of Vic Sumintak, Eagle News, we live in interesting time. Ipinahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na binalak na niyang mag-resign sa pagkapangulo dahil sa hindi masugpo-sugpong katiwalian. Anya, napapagod na siya sa kampanyang isinasagawa para labanan ang korupsyon pero hindi pa rin ito napahihinto. Sinabi ng Pangulo na nagpapatuloy pa rin ang katiwalian kabilang na ang kontrobersyal na pastilla scheme sa Bureau of Immigration. Ayaw ko kung sabihin ko ito sa inyo. I offered to resign as president. Pinatawag ko yung lahat ng sabi ko na kasi nagsasawa na ako. In my years of government, wala nang katapusan itong sa mayor. But mayor, being mayor is just a small organization. Talagang wala nang katapusan itong corruption. Mahirap talaga pigilin.
Kasi mga pastillas hanggang ngayon, even with the investigation or the clamor for government to shake the tree, wala. Sige hanggang ngayon. It's being committed every day. No, can you stop it? You cannot. There is no way, I'm telling you. Pangulong Duterte hindi na kailangang magbitiw sa pwesto dahil sa hindi matigil-tigil na korupsyon sa bansa ayon sa ilang senador. May report si Mean Corbera. Hindi na raw kailangan magbitiw sa pwesto ang Pangulo para lamang maresolba ang korupsyon sa bansa. Sagot ito ng mga senador sa pahayag ng Pangulo na binabalak niyang magbitiw sa pwesto dahil sa matinding frustration na maresolba ang katiwalian tulad ng pastilla scheme at anomalya sa PhilHealth. Pero ayon kay Senator Ping Lacson, kailangan lang maging consistent ng Pangulo at dapat i-apply ang batas sa anti-graft and corruption, kalaban man o kakampi sa politika. Walang tinukoy na pangalan si Lacson, pero ito ang nagbunyag na maumano'y katiwaliang kinasasangkutan ni Health Secretary Francisco Duque III sa mga investigasyon rin ng Senado. Kinukwestiyon ni Lacson bakit hindi inaalis ng Pangulo ang mga opisyal na ani ay may bahid na ng katiwalian. Para naman kay Senate President Vicente Soto, hindi ang Pangulo kundi ang mga korap sa gobyerno ang dapat makaisip magbitiw. Iginit ni Soto na hindi maaring talikuran ng Pangulo ang mga Pilipino na nagluklok sa kanya sa pwesto. Pero naniniwala si Senator Amy Marcos na nagkamali ang mga nag-aakalang lame duck si Pangulong Duterte. Batayan niya sa pagkakakilala niya sa Pangulo, isa itong warrior at wala itong balak sumuko, bukod pa sa suportado ito ng mahigit 80% ng mga Pilipino. Para sa Agila News, Mean Corbera, we live in interesting times. Pagharap ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Kongreso, welcome sa mga kongresista. Pagpasa ng batas laban sa korupsyon at red tape, prioridad ng Kamara. Si Eden Santos sa detalye. But I want to Congress to know that I'm ready to appear there in Congress and discuss with them. They should allow me to talk first, then discuss how we can cut corruption, simplify the ease of doing business as some recommendation, almost radical. Welcome sa mga kongresista ang plano ni Pangulong Rodrigo Duterte na pag-usapan kung papaano masusugpo ang korupsyon at mawala ang red tape sa lahat ng ahensya ng gobyerno. Ayon kay Anak Kalusugan Representative Mike Defensor, agad na naipaabot sa kanila ni House Speaker Alan Peter Cayetano ang naging pag-uusap nila ng Pangulo ukol sa red tape at korupsyon. Anya, agad silang bumuo ng komite na pinangunahan ni House Majority Leader Martin Romualdez kasama ang iba pang kongresista. Pinuri naman ni Kabayan Party List Representative Ronsalo ang pagnanais ng Pangulo na maibahagi sa Kongreso ang kanyang kaalaman para masugpo ang korupsyon at maiwasan ang red tape, batay na rin sa kanyang pambihirang karanasan bilang naging opisyal sa lokal at sa nasyonal. Sa harap ng pagnanais ng Pangulo na masugpo ang katiwalian, ipinababasura naman ng Makabayan Bloc sa Kamara ang ruling ng Office of the Ombudsman ukol sa paglimita sa pagkuha ng kopya ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Ayon kay ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, walang opisyal na voluntaryong magre-release ng kanyang SALN kung lumabas ang posibilidad na may hidden wealth ito. Anya, sakop din ng rules ng Ombudsman ng SALN ng matataas na opisyal gaya ni Pangulong Rodrigo Duterte. Pabor naman ng ilang nakausap ng Net25 News na dapat isapubliko ang SALN ng mga opisyal ng gobyerno kabilang na si Pangulong Duterte. Opo, kailangan malaman ng tao kay sinusubaybayan ng mga tao ang SALN nila kasi mayaman sila, nagkaroon sila ng yaman nga wala sa kanilang sildo. Oo, kailangan po malaman yun. Para malaman natin kung talagang may nagnanakaw na gaano sa gobyerno. Kailangan malaman yun. O yung SALN, importante ho yun eh. Kahit po kay Presidente? Oo, lahat po. Walang piliin ba sa taong gobyerno. Oo, pabor ako para
makita, para malaman ng mga tao yung ari-arian ng mga politiko, kung saan ang galing yung mga assets nila. Opo naman, para updated tayo, sir, sa nangyayari sa bansa natin. Pabor po ako doon. Para malaman ng lahat ng mga taong bayan kung magkano po yung mga pumapasok na mga kayamanan nila sa mga lahat ng mga politiko po. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Abangan, Malacanang walang planong i-ban ang paggamit ng Facebook sa bansa. At operasyon ng illegal drugs sa loob ng bahay na ginagawa ayon sa PIDEA. Antabayan na ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Alam niyo ba na ngayong Setyembre na idaraos ang 2020 Census? Ang pakikiisa ninyo sa proyekto na ito ay napakalaking tulong upang maitala ng tama ang mga mahahalagang impormasyon tungkol sa sambahayan sa Pilipinas. Sa tamang datos ay makakagawa ng naaayong pulisiya, sapat na benepisyo at mahahalagang programa sa ating bansa. Makiisa sa 2020 Census para sa patuloy nating pagkasenso. Sara Geronimo po nagsasabing, sama na! Census na! Ida came back from her trip in Wuhan, China. She is a positive carrier of the coronavirus. Hi, I'm Lorna. Lorna is Ida's cousin. She can be a family member, a friend, a relative, a colleague, or anything related to Ida. Oh, hi, I'm Faye. Faye is not related to Ida. They don't know each other. She can be a stranger Ida meets on the train, in the supermarket, movie house, or in any public place. Now, Ida is in the hospital and is being treated, and Lorna is placed in quarantine. Ida doesn't know Faye. Lorna doesn't know Faye. And Faye doesn't even know anything. Hi, I'm Inocencio. Inocencio has no contact with any virus carrier. But if he goes out, it takes at least 14 days for the symptoms to show on Faye. This is the purpose of a community quarantine or lockdown, to give time for the healthcare professionals to find Faye and all those she had close contact with, and to keep Inocencio from contracting the virus. Let's stop the spread of the COVID-19. We salute all our frontliners and healthcare workers. We are with you in this fight against COVID-19. I am Tyronel Pilyulu from EBC Japan Bureau, because we live in interesting times. Mabuhay! I'm Joy Cancio. Samahan niyo kami tuklasin ang mga bago magpapayanig sa TNG Stage. Let's celebrate the wonderful world of dancing dito lang sa Bigger and Better Pagisan ng Galing Part 2 here on Net 25. Suportado ng Armed Forces of the Philippines ang pagtuligsa ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Facebook. Ayon kay AP spokesperson Major General Edgar Arevalo, kaisa sila sa panawagan ng Pangulo na mag-usap ang pamahalaan at Facebook executives kung paano makakabenepisyo ang mga Pilipino sa popularidad ng Facebook. Itinuturing umano ng AP ang FB at iba pang social media platforms bilang paraan para magpakalat ng makatotohanang impormasyon para mamulat
ang sambayanan sa panlilinlang ng CPP-NPA. Nagpapasalamat din sila sa pagpapahayag ng suporta ng Pangulo sa kampanya ng AP laban sa Communist Terrorist Group o NPA para sa sambayan ng Pilipino. Una nang nakipag-usap si AP Chief of Staff General Gilbert Gapay sa mga opisyal ng Facebook Philippines para ibalik ang site ng Hands Off Our Children na samahan ng mga magulang ng mga kabataan na nahikayat na sumapi sa rebelding grupong NPA. Malacanang walang planong ipagbawal ang paggamit ng Facebook, social media application sa bansa. May report si Vic Sumentak. Nilinaw ng Malacanang na hindi ibaban ang Facebook o FB sa bansa makaran itong punahin ni Pangulong Rodrigo Duterte matapos madamay sa mga naburang accounts ang mga pages na nagsusulong ng mga advokasya ng pamahalaan. Ayon kay Presidential Spokesman Secretary Harry Roque, hindi naman pagbabantang naging pahayag ng Pangulo. Niliwanag ni Roque ang sinabi ng Pangulo ay kailangan na magkaroon ng pag-uusap sa pagitan ng social media giant Facebook at ang pamahalaan. Sinabi ni Roque na kapwa hindi mabuti sa Facebook at Pilipinas sakaling iban ito sa bansa dahil #1 users ng application ng mga Pilipino. Inihayag ni Roque magiging malaking kawalan sa FB ang mga Filipino users habang maraming Pilipino naman ang maapektuhan din kapag nawala ng access ang bansa sa social media. Balikan natin ang report na yan. Samantala, tuloy ang eleksyon sa 2022. Ito ang tiniyak ni COMELEC Chairman Sheriff Abbas. Kahit may mungkahi sa Kamara na ipagpaliban muna ito dahil sa COVID pandemic. Si Jennifer Cruz sa detalye. Wala sa plano ng Commission on Elections o COMELEC ang pagpapaliban sa halalan sa 2022. Ito ang naging tugon ni COMELEC Chairman Sheriff Abbas sa mungkahi ni Congressman Mikey Arroyo na ipagpaliban ng halalan sa 2022 bunsod ng COVID-19 pandemic. Dagdag pa ni Chairman Abbas, kailangan anyang magmula ang proposal sa Kongreso kung ipagpapaliban ng halalan. Kung titingnan anya ang probisyon ng konstitusyon, makikita na ang eleksyon ay tuwing second Monday ng buwan ng Mayo. Isa pa anyang probisyon sa konstitusyon ay nasasaad na matatapos ang termino ng lahat ng incumbent officials tuwing June 30. Wala sa plano namin yung postponement ng 2022. Sinabi ko nga sa kanya na kung meron man, that will be, the proposal will come from the House of Representatives as well as the Senate. Kasi kung titingnan mo yung provision ng Constitution, nakalagay doon na ang ating election is second Monday of May. So, definite po yung date na yon. Although, pwedeng gumawa ng batas on the extension, but again, sabi ko nga, wala sa call ng COMELEC yun. Pangalawa, medyo magkakaproblema tayo dyan because meron ding provision sa Constitution na sinasaad niya na lahat ng termino ng incumbent officials magtatapos ng June 30. So, para maamyendahan mo yung provision ng Constitution na yon, kinakailangan pa rin ang proposal manggagaling sa two-thirds votes ng ating mga congressmen at senador. So kahit ganun pa man, magkaka-hurdle pa din tayo because kinakailanganin pa din ng plebisito. So sabi ko nga, medyo mahirap yon, but on the part of the COMELEC, wala sa plano namin yung postponement ng 2022. Kailangan pa anya ng plebisito at two-third votes sa House of Representatives at Senado para maamyendahan ang probisyong ito sa konstitusyon. Para sa Eagle News, Jennifer Cruz, we live in interesting times. Ibinunyag ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na sa bahay na ginagawa ang operasyon ng illegal drugs. May report si Mean Corvera. Dahil sa COVID-19 at may quarantine sa loob na rin ng bahay, ginagawa ang operasyon ng illegal drugs. Ito ang kinumpirma ni PDEA Director General Wilkins Villanueva
sa pagdinig ng Senado sa budget ng PDEA at Dangerous Drugs Board. Ayon kay Villanueva, pinakamabenta ngayon sa merkado ang shabu, ecstasy at marijuana, kung saan nasa 4 na milyon ang tinatayang drug users. There is a trend right now na yung high-end, wala na kasing party ngayon, Mr. Chair. So talagang bahay-bahay sila, and yung ang lakas ngayon ng sellable ngayon talaga, Mr. Chair, yung push tsaka yung ecstasy. Dahil wala ng party, sa bahay-bahay na lang talaga sila, sir. And doon na lang sila nagpa-party, Mr. Chair. Ito raw ang dahilan kaya pinatindi ang kampanya laban sa illegal drugs sa pamamagitan ng kanilang inilunsad na barangay clearing. Sa ulat ni Villanueva, mula lamang noong Enero hanggang Agosto, umaabot na sa mahigit 26,000 individual na dawit sa kalakalan ng illegal drugs ang naaresto ng PDEA. Sa datos, kasama sa mga nadakip ang mahigit 1,000 itinuturing na high-value target. Kasama na rito ang 33 mga elected officials, 11 mga uniform personnel, 54 na kawani ng gobyerno at 57 mga foreign nationals. 108 sa kanila ay may drug dens, habang 364 ang nasa drug list. Dahil anya sa barangay clearing, umaabot sa 19,879 na mga barangay sa buong bansa ang tuluyang nalinis sa illegal drugs o drug-free. Marami rin anya ang sumusubok na lumusot sa pamamagitan ng pagtatago ng illegal drugs sa mga Chinese tea bags. And from August 31, we just destroyed 2.9 kilos, 2.1 kilos, tons of shabu. Estimated value is 13.36 billion. Ito, Mr. Chair, yung pinakamalaking destruction sa history ng Philippines, Mr. Chair, na na-destroy natin just August 31 of this year, Mr. Chair. Sa ngayon, nakatutok niya ang PDEA sa paglilinis sa barangay dahil ang droga kahit saan manggaling, siguradong sa mga komunidad ito ibibenta. Pero apela ng ilang senador, sana ay mabawasan ang negatibong impact ng drug abuse sa mga barangay at tuluyang ma-rehabilitate ang mga drug users na nais namang magbagong buhay. Our ultimate goal must be to reduce the negative impacts of drug abuse in the society. Sustainable programs of treatment and rehabilitation must be an integral part of the unrelenting campaign against illegal drugs. As chairman of the Committee on Health, one of my priorities is the rehabilitation and treatment of drug dependence. In fact, I filed the Senate Bill number 399, which mandates the establishment of a drug abuse treatment and rehabilitation center in every province in the country. Para sa Eagle News, may Ann Corbera, we live in interesting times. Magpapatupad ang Philippine National Police ng localization program sa kanilang mga tauhan na ma-assign sa mga lugar na malapit sa kanila. Ito ay sa pamamagitan ng corresponding replacement o kaya ay swapping ng personnel. Batay na rin sa Section 23 ng Republic Act 8551 o ang Philippine National Police Reform and Reorganization Act of 1998. Sa isang statement, sinabi ni PNP Chief Camilo Cascolan na sa pamamagitan ng ganitong paraan ay magiging responsable ang isang opisyal sa kanilang lugar. Inaasahan naman ni Cascolan ang maagap na pagtugon ng kanilang tauhan sa nasabing programa. Naaresto sa magkahiwalay na operasyon ng PNP Anti-Kidnapping Group ang #1 most wanted person sa bayan ng Bonifacio, Misamis Occidental at ang most wanted person sa Negros Occidental. Kapwa 3 taon ding nagtago sa batas ang mga suspect na sangkot din sa iba pang iligal na aktibidad bago mahulog sa kamay ng mga otoridad. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Matapos ang 3 taong pagtatago sa batas, naaresto ng PNP Anti-Kidnapping Group sa Dato din Sinsuat, Maguindanao ang #1 most wanted person sa bayan ng Bonifacio, Misamis Occidental. Nakilala ang suspect na si Ramil Godillos alias Johnny na naharap sa kasong murder kaugnay ng pagpatay sa biktimang si Ramer Carumba. Ayon kay AKG spokesperson, Police Major Ronaldo Lumactod, inaresto si Godillos sa bisa ng warrant of arrest
na inisyu ni Presiding Judge Silvia Singiras Machacon ng RTC Branch 16 ng 10th Judicial Region sa Tangub City. Nagtago umano ang suspect sa isang farm sa Barangay Awang sa Sitio Lomboy sa Dato din Sinsuat, Maguindanao, kung saan siya natunto ng mga operatiba. Lumalabas sa investigasyon na si Gudillos ay miyembro din ng Amigo Kidnapping for Ransom Group na sangkot din sa mga gun for hire activities sa Misamis Occidental. Sila ang pangunahing suspect sa pagdukot sa biktimang si Lord Scott Cabrera sa Mahayag, Zamboanga del Sur noong August 2019. Sa hiwalay na operasyon ng PNP-AKG sa Iloilo City, naaresto naman ang #1 most wanted person sa La Carlota City, Negros Occidental na si Antonino Abilita alias Bartoloy. Ang sospek ay naharap sa 5 counts of rape dahil sa paulit-ulit na pagsasamantala sa sarili niyang anak mula 2014 hanggang 2018. Lumalabas sa investigasyon na sangkot din ang sospek sa kasong robbery, illegal drugs at motor napping activities sa Negros Occidental. Kapwa isinailalim na sa documentation at booking procedure ang dalawang sospek na nakatakdang iharap sa korte na nagpalabas ng kanilang warrant of arrest. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Aabot sa 1 kilo ng shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 6.8 million pesos ang nakumpiska ng PDEA sa ikinasang bypass operation sa Daang Hari Road, Molino 4, Bacoor City, Cavite. Naresto sa naturang operasyon ang dalawang suspect na kilalang sina Gregorio, 28 anyos at si Enrico Hoco Pabiton, 49 anyos na kapwa taga Concepcion na Cavite. Bukod sa illegal na droga, nabawi rin sa mga suspect ang ginamit na bypass money, isang cellphone at isang sasakyan. Inihanda na ng PDEA ang mga kasong isasampa laban sa mga suspect sa ilalim ng RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act. Abangan, 4 na Pilipino na miyembro ng New People's Army sa Davao de Oro sumuko sa AFP. At 260 police applicants sumailalim sa psychological examination sa Davao City. Ang balitang probinsya sa pagbabalik ng Mata ng Agila. The New Era University, in its 45th year of excellence, discipline, and service to humanity, will offer online education all levels beginning this first semester academic year 2020 to 2021 through the NEU Virtual Learning Environment, or NEU VLE. New Era University offers a complete basic education cycle from kindergarten up to senior high school, offering all strands. NEU has 18 colleges, and 2 graduate schools. It also offers ALS and ETI. Best of all, NEU has the most affordable tuition fees among private universities in the Philippines. NEU is at Quezon City, the city of San Fernando, Pampanga, General Santos City, South Cotabato, Lipa City, Batangas, and Pinugay, Baras, Rizal. New Era University is under the stewardship of Dr. Dilo L. Rosas. What are you waiting for? Be part of the new normal. Enroll now. Classes start on October 5, 2020. Malalayong lugar ang kanilang narating para maghanap buhay. Tulungan ang pamilyang iniwan sa sariling bayan. Yan ang ating mga overseas Filipino worker.
Pero dahil sa di pangkaraniwang pangyayaring hatid ay krisis, may ilan sa kanilang nagpasyang umuwi. Pinagyaman ang sariling lupain, nagtayo ng negosyo na kasama sa puhunan ang sipag at tiyaga. Ang mga OFW, maraming sakripisyo, ninanais maging kapaki-pakinabang maging sa kanilang pagbabalik bansa. Sapagkat ang ating mga bagong bayani, Pilipino pa rin sa puso at damdamin. Apat na miyembro ng New People's Army sa Davao de Oro sumuko sa militar. May detalye si Ked Felipe. Sa pagpapatuloy na pagpapatupad ng Executive Order No. 70 o the Whole of Nation Approach to Ending the Local Communist Armed Conflict, apat na miyembro ng Weekend Guerrilla Front 3 ng CPP-NPA, Sub-Region Committee 4, Southern Mindanao Regional Committee ay sumuko sa tropa ng 60th Infantry Mediator Battalion. Tatlo sa mga rebel returnee ang sumuko sa 60 IB Alpha Company Post sa Loreto, Agusan del Sur, habang ang isa pa ay sumuko sa Charlie Company sa Laak, Davao de Oro. Kabilang sa isinuko ng mga ito ang kanilang mga baril. Base sa kanilang initial debriefing sa mga surrendery, si alias Keno ay miyembro ng Weekend Guerrilla Front 3 sa loob ng higit sa 3 taon at sinabi nitong marami sa kanyang mga dating kasamahan ang nais na sumuko sa mga otoridad. Kasama ni alias Keno na sumuko si alias Noli. Sinabi naman ni alias Chico na ang walang tigil na operasyon ng 60 IB at iba pa mga unit ng AFP sa lugar ay na-corner ang kanilang grupo at iniwan silang napupumilit para sa pagkain at iba pang mga supply. Samantala, sumuko si alias Mar sa 60 IB sa gitna na nagpapatuloy nitong operasyon sa pagtugis laban sa isang splinter unit ng WGF-3 na kamakailan lamang umatake sa isang local tribe defense group sa Laak, Davao de Oro. Ang Whole of Nation Initiatives na isinagawa ng 60 IB sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng national government, LGUs at mga organisasyon ng bayan ay nagbuhos na ng tinatayang 30 million pesos na halaga ng mga proyekto at programa sa apat na mga barangay kung saan nagmula ang mga rebel returnee na ito. Sa kasalukuyan, ang mga community development teams na nakadeploy pa rin sa mga lugar na ito, patuloy na pinapabilis ng 60 IB ang iba't ibang mga negosyo sa pangkabuhayan ng people's organizations na ang karamihan ay mga dating miyembro ng CPP-NPA na mga organisasyong nasa ilalim ng lupa. Ang mga negosyong pangkabuhayan ay naghahangad na tulungan ang mga organisasyon at ang kanilang mga kasapi upang maayos na muling maisama pabalik sa lipunan habang tinitiyak din ang kanilang katatagan sa socio-economic. Ang lahat ng apat na rebel returnee ay inendorso sa kanilang mga LGU ng Loreto at La Paz sa Agusan del Sur at sa Laak sa Davao de Oro para sa agarang tulong. Nangako rin ang 60 IB na ma-enroll sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program ang mga sumukong miyembro ng NPA. Para sa Eagle News, Ked Felipe, we live in interesting times. Isinagawa sa dalawang bayan ng Zamboanga del Sur ang Peace Building Forum. Ito ay pinangunahan ng lokal na pamahalaan ng tukuran at labangan na layong labanan ang extremism sa nasabing lugar. May detalye si Aigin Roseliosa. Ang pamahalaang lokal ng tukuran at labangan Zamboanga del Sur at ang 53rd Infantry Matapat Battalion Philippine Army ay nagsagawa ng 2 araw na Peacebuilding Forum at Islamic Symposium sa Barangay Lower Bayaw, Tukuran at Barangay Old Labangan sa Labangan, Zamboanga del Sur. Mamagitan ng nasabing aktibidad, nilayo ng 53rd IB na makisali sa mga pamayan ng Muslim sa lugar ng mga operasyon na ito upang magkaroon ng mas mahusay na tagpo, pakikipagtulungan at labanan ang marahas na ekstremismo. Sa unang araw ng forum, sinabi ng alkalde ng Tukuran na si Honorable Macario Tingson na ito ay isang magandang pagkakataon upang makausap ang ating mga kapatid na Muslim dahil bihira silang makisali sa mga pamayanan. Gayun din, ang alkalde ng Labangan na si Honorable Eduardo Relacion
Sa ikalawang araw na pinarangalan silang mag-host ng Peace Forum, ay sinabi niya na matagal na nilang hinintay na mangyari ito. Sa kanyang pahayag, sinabi ng gobernador ng Zamboanga del Sur na si Honorable Victor Yu ang kanyang pasasalamat sa lahat ng kasangkot ng mga stakeholder para sa pagsasagawa ng naturang forum ng kapayapaan. Mantala, sinabi naman ni 53rd Infantry Matapat Battalion Commanding Officer na si Lieutenant Colonel Joar Herrera na kinakailangan ang mga simposyong na panrelihiyon para sa pagkakaisa. Para sa Eagle News, Ayajin Rosiliosa. We live in interesting times. 260 police applicants sa Davao City sumailalim sa psychiatric at psychological examination. May detalye si Heidi Hipolan. Umabot sa 260 police applicants dito sa lungsod ng Davao ang sumailalim sa psychiatric at psychological examination na isinagawa sa Police Regional Office 11 Tower Court, Camp Quintin and Merecido, buhangin lungsod ng Davao. Ito umano ay kaugnay sa kasalukuyang calendar year 2020 Pet Attrition Recruitment Screening Program. Pinangunahan ito ni Police Lieutenant Colonel Alex Fabre Bragat, ACRHS 11 NP personnel, at Police Major Julie Ann Climaco, Psychology Officer na siyang nagsagawa ng nasabing psychiatric at psychological examination. Bago umano sinimulan ang pagsusulit ay inilabas muna ang mga test booklets na nasaksihan ng Police Lieutenant Colonel Roland L. Agohob o ICRRSU 11 at tauhan ng koponan ng NAPOLCOM na pinangunahan naman ni Freddie J. Berame. Binigyan diin naman ng otoridad ang transparency para sa nasabing mga test administrations. Mula dito sa lungsod ng Davao, para sa Eagle News, Heidi Hipolan, we live in interesting times. Mangrove planting isinagawa sa Barangay San Juan, Gingoog City sa pangunguna ng City Tourism Office. May detalye si Jaisel Nunez. 200 na mga seedlings ang natapos na natanim sa isinagawang mangrove planting sa lokal na pamahalaan. Sa pangunguna ng City Tourism bilang parte sa pagdiriwang sa National Tourism Week celebration. Nangyari ang pagtatanim sa coastal area sa Puro 4, Barangay San Juan, araw ng Martes, Setyembre 22, taong kasalukuyan. Napag-alaman na ang mangrove ay kilala na natural sea barriers na nagbibigay proteksyon sa coastal communities kung mayroong storm surge o pagbaha. Dahil dito, ang Council ng Barangay San Juan patuloy sa pag-promote sa mangroves sa Marine Park at sinuportahan din ito ng iba't ibang mga ahensya. Maliban sa pagprotekta na ibinigay sa mga mangroves, nakitaan din ito ng potensyal na gawaing recreation at gawing turismo sa dakbayan. Malaki ang pasasalamat sa CU Administration, Council ng Barangay San Juan, at City Tourism Office dahil sa suporta na natanggap, kasama sa sumuporta sa mangrove planting at lumahok sa mangrove planting ng mga miyembro sa Local Culture and Arts Council, City Tourism Council, Barangay San Juan Tourism Council, Philippine National Police, ENRO, Kaplag, Pogi, at ang sangguniang barangay sa pamumuno ni Barangay Captain Ruel A. Abad. Para sa Eagle News, Jason Nunez, we live in interesting times. Nadiskubre sa bayan ng Pantukan, Davao de Oro ang isa pang potential tourist spot sa bansa. May detalye si China Swaner. Ang mundong ating kinalalagyan ay nakararanas ng iba't ibang uri ng mga pagsubok sa buhay, tulad na lamang ng COVID-19. Ngunit, ang pandemyang ito ay naging dahilan upang madiskubre ang isang tourist spot sa Mindanao. Sa isang bundok sa bayan ng Pantukan, Davao de Oro, masayang nakapag-unwind ang mga mamamayan matapos ang MECQ, a Modified Enhanced Community Quarantine. Ang tourist spot na ito ay tinawag na Guba High Breeze. Pahirapan ang pag-akyat dito, ngunit may daan naman upang mas mapadali ang pagnanais na makapunta sa nasabing bundok. Makakalanghap tayo ng mga preskong simoy ng hangin, malinis na kapaligiran, makikita ang nagagandahang tanawing mula sa itaas ng bundok, maririnig ang mga huni ng ibon, at makatutulong sa ating pangangatawan ang pag-akyat dito. Hinihikayat ng mga maninirahan doon
na maglaan ng oras ang sinuman kung nais nilang makapag-relax sa nabanggit na tourist spot. Patuloy naman ang pagde-develop sa dakong ito upang ito'y makilala hindi lamang rito kundi saan mang lupalop ng mundo. Ika nga nila, the best view comes after the hardest climb. Para sa Eagle News, China Sunner will live in interesting times. Abangan, US President Donald Trump at kanyang katunggali sa eleksyon na si Joe Biden. Naghahanda na sa unang presidential debate. At 11 katao patay sa landslide sa Indonesia. Ang news abroad sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Intense ang movement nyo, sobrang lakas. This time, pinakita nyo yung potential na sinasabi namin. Yung flavor na meron kayo. Grabe, ang hirap. Magsisimula na ang bakbakan for a chance to continue the fight for the 2 million peso grand prize. Talagang pang world class. Tagisa ng Galing Part 2 is co-presented by Cooper, an expert in air conditioning and electromechanical, also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Our sponsors, BDO, we find ways. JRC Industrial Sales, RS Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. Chris Rack Enterprises, Victory Carpentry, DOP Asiatic Pest Control Services, and AUB, Aspire for the Future, in partnership with New Era University ETAP, Expanded Tertiary Education, Equivalency and Accreditation Program. Embrace Cafe, we embrace differently abled persons. Basta't nandyan ka, may pag-asa, dahan-dahan sa... Kailangan nating talunin tong pandemic na to. Kailangan lumaban eh. Na kailangan may gawin. I'm not going to be part of that 40% that will not survive, and that's it. Muling susulong, pwede pang mangarap. There's still a drop of life, then I'm gonna hold on to that and I'm gonna keep it alive. Even just buying one mask na 35 pesos, it's like we dance for joy. Nag-umpisa ka na, sana may bumili ng tinda ko, parang back to basic ako. Doon mo ma-feel na, okay, may pag-asa pala. For the sake of the Filipinos, we just have to give it a fight, di ba? Pwede pang para. Kumusta po? Ito po si Wawi Di Guzman, ang inyong lingkod. At samahan niyo po akong sumayaw at tumindak para po sa pinakamalaking talent search on Philippine Television. Ito po ang part 2 ng Tagisan ng Galing. Dito lamang po sa Net 25. Kita-kit! Nagkahanda na sina US President Donald Trump at ang kanyang katunggali sa eleksyon na si Joe Biden para sa face-off ng kauna-unahang presidential debate. Higit isang buwan na lamang ay isasagawa na ang presidential election sa Amerika. Inaasahang milyon-milyong katao ang manonood sa kanilang debate. Matatandaang noong September 2016, nasa 84 million ang viewers sa unang debate ni Trump at Hillary Clinton. Makikipagpulong si French President Emmanuel Macron kay Belarus opposition leader Svetlana Tikhanovskaya. Si Macron ay bibisita sa Lithuania na nakikita bilang isang pangunahing pagsuporta sa mga aktivista. Si
o si Tikhanovskaya ay lumipad patungong Vilnius matapos ang disputed election sa Belarus. Sinabi ni Tikhanovskaya na humiling siya ng pagpupulong at nanawagan kay Macron na tumulong para mamamagitan sa krisis. Ang mga protestaan niya ay hindi titigil at kailangan ng Belarus ng dialogo sa pagitan ng gobyerno at oposisyon para matiyak na wala nang mangyayaring karahasan. Kinumpirma naman ni Macron na makikipagkita siya kay Tikhanovskaya sa kanyang 3-day visit sa Lithuania at Latvia. Nanawagan din si Macron sa Organization for Security and Cooperation sa Europe na tugunan ang pamamagitan sa Belarus at nangakong gagawin ng Paris ang lahat para matiyak na mangyayari ito. Muling humarap sa korte sa Canada si Chinese Huawei Executive Meng Wanzhou at kanyang mga abogado para sa pagdinig ng extradition case. Batay sa court filings, ay bibigyan diin ng depensa na ang batayan ng US charges laban kay Meng ay walang katotohanan at kulang ng konteksto. Ang Chief Financial Officer ng Huawei ay naaresto sa pamamagitan ng US warrant noong December 2018 sa isang stopover sa Vancouver. Sinampan siya ng bank fraud na inuugnay sa paglabag sa US sanctions laban sa Iran. Nagpapatuloy ang sagupaan sa pagitan ng Azerbaijani at Armenian forces. Ilang dosena na rin ang nasawi mula nang magsimula ang bakbakan na pinangangambahang magreresulta sa all-out war sa pagitan ng dalawang bansa. Sinabi ni Armenia Defense Ministry spokesman Arts Rune Hovanesian na nagdunsad ng massive offensive ang Azerbaijani Lunes ng gabi sa Karabakh frontlines ng southern at northeastern sectors ng Armenia. Ang labanan sa pagitan ng Muslim Azerbaijan at majority Christian Armenia ay posibleng makaapekto rin sa mga regional player katulad ng Russia na mayroong military alliance sa Armenia at ang Turkey na sumusuporta naman sa Azerbaijan. Ayon sa tanggapan ng Azerbaijan Prosecutor General, 2 pang sibilyan ang nasawi kagabi sa isinagawang shelling ng Karabakh rebels sa isang village sa Terter District. Sinabi ng Karabakh Defense Ministry na 27 fighters ang napatay, kaya umabot na sa 58 ang kanilang total military losses. Ang overall death toll ay umakyat naman sa 69 kabilang na ang 11 sibilyan. 9 sa mga sibilyang nasawi ay mula sa Azerbaijan, habang ang 2 ay mula sa panig ng Armenia. 11 katao ang nasawi sa pagguho ng lupa sa Indonesia. Ayon sa mga otoridad, kabilang sa mga namatay ang 10-month-old twins. Maraming bahay ang apektado ng landslides sa magkakahiwalay na lugar sa Tarakan, Borneo Island. Ang pagguho ng lupa ay sanhi ng malalakas na pagulan at hangin. Sabi pa ng mga otoridad, 5 bata rin ang kabilang sa mga nasawi, habang 4 ang nasagip ng buhay. Nasa 19 naman na bahay ang nasira sa Tarakan. Inanunsyo ni US President Donald Trump ang pamamahagi ng 150 milyon na rapid coronavirus test na in-order mula sa Abbott Laboratories. Ayon kay Trump, ang kanilang plano ay mapunta ang 50 million test kit sa pinaka-vulnerable na mga komunidad, habang ang 100 million test kit ay mapupuntaan niya sa mga estado at teritoryo para matulungan sila sa muling pagbubukas ng kanilang ekonomiya at paaralan. Sa statement ng Health Department, plano ng Abbott na gawing available ang 48 million kits buwan-buwan sa mga susunod na linggo. Abangan, giant painting na nilikha ng UK artist sa Dubai. Ipinasilip. At tunghayan ang mga leksyong hatid ng COVID pandemic na ibinahagi ng retired HR Executive Joe Christie, Jose Punsalang at anak niyang si EJ. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng mata ng Agila. Congratulations!
Lloyd Sarausos! Pinangako ko rin sa sarili ko na kahit anong mangyari, kahit ilang beses madapa, babangon ako para abutin ang aking pangarap. Eric and Jenny Morandarte! Makikita mo yung pagmamahal kapag pagkasama kayong kumakanta. Mas na kumakanta kami ng mula sa puso. Purple Heart! Here I am joining Tagisan ng Galing, hoping that the judges will also see the star in me. Tatlong contenders ang magtutunggalian sa kantahan. Abangan natin kung sino kina Lloyd Sarausos, Eric and Jenny Morandarte, at Purple Heart ang unang kapwesto sa quarter elimination. Tagisan ng Galing Part 2 is co-presented by Cooper, an expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Our sponsors, BDO, we find ways. JRC Industrial Sales, RS Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. Chris Rack Enterprises, Victory Carpentry, DOP Asiatic Pest Control Services, and AUB Aspire for the Future in partnership with New Era University ETF, Expanded Tertiary Education, Equivalency and Accreditation Program. Embrace Cafe, we embrace differently abled persons. Tamang impormasyon. Napapanahon. Mula Batanes hanggang taon-taon. Di lamang sa bansa, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Mga balitang makabuluhan, mga panayam sa kinauukulan, subaybayan. Dito lamang sa Net 25. News, entertainment, technology. Hi, I'm Mia Pangyarihan at samahan niyo kami dito sa Tagisan ng Galing Part 2. Who will win the bout and who will get out? Abangan niyo yan dito lang sa Part 2 ng Tagisan ng Galing dito sa Net 25. I-export na sa bansang Japan ang isa sa mga sangkap sa pakbet, ang okra. Ito ang sinabi ni Agriculture Secretary William Dar sa ginawang send-off ceremony ng for export na okra sa NAIA. Kanina, ayon kay Dar, nakatakdang ibagsak sa merkado ang okra sa malalaking lungsod sa Japan, kabilang na ang Tokyo, Osaka, Kobe at Nagoya. Serlo Bringa sa detalye. Sa kabila ng pag-ira ng COVID-19 pandemic sa bansa, patuloy ang agriculture sector sa pag-arangkada para makatulong sa muling pagbangon ng ekonomiya sa pamamagitan ng pag-export ng mga produktong Pinoy. Nanguna kanina si Agriculture Secretary William Dar sa isang ceremonial send-off ng unang batch ng okra na for export na sa Japan na aabot sa halos 2 tonelada. Ang pag-arangkada ng okra exportation ay umpisa pa lamang anya dahil maging ang iba pang lokal na produktong agrikultura ay nakalinya na ring mabili sa pamilihan ng mga Hapon. Well, this is an indication that in spite of COVID-19, we are upping the game. Kagaya itong okra export to Japan, this is a significant development. The gel farms is taking the initiative to really tap the export market. We know that the Japanese are very conscious of quality
So the okra that we produced this season is by the initiative of Gel Farms. Ayon sa Department of Agriculture, ito'y kauna-unahang beses sa bansa na tayo mag-export ng okra sa bansang Japan at malaking tulong din niya ito para sa pagbangon din ng ating ekonomiya. Kasama sa send-off ang dalawang mga batang magsasaka na sina Jeffrey Fernandez at Rap Pelayo na siyang representative ng Pilipinas para magdala ng okra sa nabanggit na bansa. Ang buto ng okra ay nakatakdang ibagsak sa merkado sa malalaking lungsod sa Japan, kabilang na ang Tokyo, Osaka, Kobe at Nagoya. Ang isang magsasaka ay kayang kumita ng 90,000 pesos to 100,000 pesos net of expenses per hectare. Galing ang mga okra sa 14 na bayan sa Tarlac na mula sa 6 ng 300 mga magsasaka. Target pa na makapag-plantation expansion ng 900 to 1,000 hectares para sa mga susunod pang magiging exportation ng okra ayon sa Department of Agriculture. Para sa Eagle News, Earl Ringas, we live in interesting times. Ipasusubasta sa October 5 ang isang rare white diamond sa Sotheby's sa Hong Kong. Wala pang inilalabas na price estimate ang auction house sa 102.39 carat oval diamond. Ang nasabing rare white diamond ay may pinakamataas na color grade. Ito ay may rating na type 2A para sa chemical purity at exceptional transparency ng brilyante. Labindalawang elepante pa ang nasawi sa Zimbabwe dahil sa hinihinalang bacterial infection. Ayon sa Wildlife Authority, sa kabuuan naabot na sa 34 ang death toll mula sa nasabing outbreak. Ang mga nasabing hayop ay namatay anila sa pagitan ng August 24 hanggang September 23 ngayong taon sa kilalang Northwestern Hwange National Park at Town of Victoria Falls. Isinagawa na rin anila mga pagsusuri sa Zimbabwe at lumalabas ang sakit na tinatawag na hemorrhagic septicemia na sanhi ng bacterial infection. Nasa 38 giant tortoise ang isinilang sa kanilang habitat sa San Cristobal Island sa Galapagos. Ayon sa mga eksperto, nasa mabuting kalagayan ang mga pawikan. May sapat din silang bilang ng populasyon para mapanatili ang kanilang lahi. Itinuturing ng International Union for Conservation of Nature. Nasa banta ng extinction ang mga giant tortoise. Nakakaapekto ang southwest monsoon o habagat sa kanlurang bahagi ng bansa. Kaya naman makakaranas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pagulan at thunderstorms ang Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region, Soxargen at Palawan. Habang ang Metro Manila at ang lalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap na papawirin na may ilang mga pagulan dahil sa localized thunderstorms. Abangan! Giant painting na nilikha ng UK artist sa Dubai, ipinasilip. At tunghayan ang mga leksyong hatid ng COVID pandemic na ibinahagi ng retired HR Executive Joe Christy Jose Punsalang at anak niyang si EJ. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. The biggest and widest talent competition in Philippine television continues with over 7 million pesos in cash prizes. Tagisan ng Galing Part 2. 3 winners will be chosen in each category. Singing category, second runner-up will receive 500,000 pesos. First runner-up will receive 1 million pesos. And for the grand champion, 2 million pesos. Dance category, second runner-up will receive 500,000 pesos. First runner-up will receive 1 million pesos. And for the grand champion, 2 million pesos. Audition now. Send your 3-minute performance video to tagisananggaling@gmail.com.
For inquiries, call Nikki at 0977-651-9504 or 8784-7450, Local 1363. Shane at 0995-880-8004 or 8784-7450, Local 1415. Don't forget to like and follow Tagisan ng Galing's Facebook fan page. And subscribe to Tagisan ng Galing's YouTube channel for more announcements. Tagisan ng Galing Part 2 is presented by Eagle Broadcasting Corporation and Net25. toilet paper at tissue boxes mo. Hindi mo ba alam, mauubos daw ang mga tissue products? Bakit naman? Ang raw materials daw ng mask at tissue products ay iisa lang. Saan naman galing ang balitang yan? Ay basta, narinig ko lang din. Maraming diling kayang nagpo-post sa Facebook at Twitter, kaya kung ako sa'yo, pumuha ka na din. Sige na't mauna na ako sa'yo Huwag basta-basta magpaniwala sa mga nakikita o nababasa sa social media. Magsaliksik at i-verify ang lahat ng impormasyon Nakukuha sa internet. Tandaan, maging responsable tayo sa paggamit ng social media nang hindi magdulot ng panic sa iba. Kung paanong dapat labanan ng COVID-19 ay gayon din ang ating pagsugpo sa black propaganda at maling impormasyon. Dennis Lu, Lou Amelda, Vivian Alpartosa, Tyranel Pililu, Hannibal Arevalo, EBC, Japan Bureau. We live in interesting times. Desidido nang sungkitiin ni American tennis player Serena Williams ang 24th Grand Slam singles title. Ito matapos na talunin ang kapwa-Amerikana na tennis player na si Christian sa first round ng French Open sa score na 7-6, 6-0. Dito ay pasok na si Serena Williams sa second round ng tournament na gaganapin sa Paris kung saan makakarap nito si Cebetana Pironkova ng Bulgaria. Ipinasilip na sa kauna-unahang pagkakataon ang giant painting na nilikha ng contemporary British artist na si Sacha Jeffrey. Ang giant painting na may titulong The Journey of Humanity ang bagong atraksyon ngayon sa isang hotel sa Dubai, kung saan nanatili si Jafra sa kasagsagan ng coronavirus lockdown. Sa 7 buwan na pananatili nito sa Dubai Hotel ay natapos pintahan ni Jafra ang buong ballroom floor nito na may sukat na 2,000 square meters o 20,000 square feet. Tinatayang aabot sa 1,400 gallons ng pintura at 1,000 paintbrush ang nagamit ni Jeffrey para sa kanyang 300 layers painting. Kasabay ng pagsasapubliko ng kanyang obra, layo nitong masungkit ang Guinness World Record para sa largest art canvas category at makalikom ng $30 million na pondo para ilaan sa health and education ng mga kabataan. Maraming leksyon sa buhay ang hatid ng coronavirus pandemic. Ito ang sinabi ng isang retiradong human resources executive ng isang malaking kumpanya sa bansa. Kung ano-ano ito ay siyang ihatid sa atin ni Maylene Mariano Rivera. Kailangang manatiling balanse ang buhay ngayong panahon ng quarantine. Ito ang sinabi ng retired Vice President ng Human Resources ng isa sa mga kumpanya ng San Miguel Corporation na si Joe Christie Jose Ponsalang. At dahil nga sa ipinairal na paghihigpit, lalo na sa mga senior, si Joe ay naging abala sa mga gawaing bahay. Wala silang maid, kaya naman hindi naiinip si Joe at pinananatiling produktibo ang kanyang buhay.
Libangan nila ng kanyang anak na si EJ ang pagbabike. At dahil sa pagbibisikleta, na-check ang kanyang mood. Anya, ang buhay kasi ay parang pagsakay sa bisikleta. At para maging balanse, kailangan kang gumalaw o kumilos. At ang kanyang anak na si EJ, ang pagpapiano ang kanyang libangan bagaman may trabaho kahit na may quarantine. Nag-a-adapt na rin siya ngayong new normal. Okay, so this quarantine period has taught us how to go back to basics and appreciate the simpler things in life, because it turns out that this thing is most likely here to stay and we're going to have to make changes to adapt to the new normal. Ilan sa mga natutuhang leksyon ni Joe ngayong pandemya ay wake-up call sa tao ang COVID-19 dahil ang kalusugan ng mamamayan ay kaugnay rin sa kalusugan ng ating Mother Earth. Mahalaga ang pasensya. Dahil sa pandemya, nakatulong ito ng malaki kay Joe para pahalagahan ang kapaligiran. At dahil bawal lumabas ng bahay, ang pagpipinta ang kanyang paraan para sanayin ang kanyang pasensya. Malaking pasalamat rin para kay Joe ang mainam na kalusugan at pananatiling buhay kahit may pandemya. At tinuruan din niya tayong maging simple sa panahon ng pandemya. Di na rin kailangang mag-makeup dahil magsusuot naman ng mask at face shield sa tuwing lalabas. At higit sa lahat, ang damit pambahay, ang pinakakomportabling outfit sa araw-araw. This quarantine period has taught me how to be more and more patient. Over the years, that's one of the virtues I really needed to improve on. And being locked down for almost like 7 months has given me the opportunity to practice patience and accept this new normal and move forward with the best intent of taking care of ourselves and the people around us. So stay well. Para sa Eagle News, Marlene Mariano Rivera, we live in interesting times. Asuman niyo ang kabuuan ng mga balita dito po sa mata ng Agila. Samantala, sundan ang iba pang balita sa Eagle News Service. Sundan kami sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube at gamitin ang aming hashtag Eagle News. Bisitahin din ang aming website sa eaglenews.ph. Panoorin ang mata ng Agila at ang iyo pang programa ng Eagle News sa eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang mata ng Agila. Ako po si Eli Saludar. At ako naman si Judith Llamera. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And we live in interesting times.